Hmm? Hmm? What's up mga katropa? Welcome back to HANIMACETV. So for today's mukbang ay naghanda ako dito ng adobong puting Kapampangan. Yan, lutong Kapampangan po yan mga katropa. Meron tayo ditong patis na may sili. Mga katropa, huwag na natin tong patagalin. Kumain na tayo. Karangkabalan ko po, mga tamo po. Unang subo. Ang lambot. Hmm? Higop tayong sabaw. Manamis-namis siya. Dahil sa ano yan, puting sibuyas. Hmm?
Kapal ng taba. Maasim-asim na, malamis-lamis. Kung natin balat. So ayun mga katropa, busog na po si HANIMACETV. Thank you Lord. At basic it's po, sa mga hindi pa po nakafollow sa aking Facebook page, please follow niyo po ako. At thank you so much po sa lahat po ng aking mga subscribers at Facebook followers. Thank you so much po sa walang sawang pagsuporta po sa akin. At mega love shoutout po sa inyong lahat. At God bless po sa inyo. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to HANIMACETV. Click the bell icon para lagi po kayong ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you. Bye!